Sa matayog na pagtindig ng ngayon ay alagad na ni Lin Moyo na world boss na Battlefield Ghost King, na ipapakita ang bagong anyo na ito na salungat sa Undead Outpost Guardian ay may mas mapusyaw na kulay dahil na rin sa katangian na ito. Nababalot ng matinding aura ang Ghost King at ngayon ay pagmamayari na ni Lin Moyo. Ang Battlefield Ghost King na kagaya ng dati na ito ang sarili ay nasa level 39 at may 25,000 strength, 20,000 agility, 20,000 spirit, 25,000 constitution, at sa mga skill na ito na maaari pa rin na ito ang gamitin na nahility, bewitch, lifesteal, at mga espesyal na katangian na binabawasan ang pisikal na pinsalang natatanggap ng 50% at may kahinaan sa mga banal na pinsala na dinadagdagan ang natatanggap ng 50%. Habang tinitingnan ang mga attributes na ito, nadidismaya si Lin Moyu sa kahinaan nito sa mga banal na pinsala pero sa pangkalahatang mga stats na ito, hindi na iyon ganoon kasama at kung ikukumpara sa Undead Outpost Guardian ay mas maayos na ito. Habang nakikita ang mga nangyayari, inabot si Muyo ng ilang minuto para maproseso lahat ng mga nangyari. Hindi siya makapaniwala sa lahat ng mga nangyari na kahit nakita niya lahat ng ito ay hindi niya lubos maintindihan na tapos na ang lahat ng ganoon lang at napatay ni Lin Moyu ang Battlefield Ghost King ng siya lang. Nakatunga nga siya at naruroon lang na iniisip lahat ng mga napakabilis na mga pangyayari. Habang nangyayari yun kay Mouyu, Nakatayo lang muna si Lin Moyu habang hawak ang kanyang Thonitos sickle at iniintindi ang kanyang bagong alagad. Sinusubukan niyang papuntahin sa ilalim niya ang mas mataas na level na summon niya. Matapos ang kanyang kontemplasyon, kinuha na niya ang mga Nirvana Crystal mula sa Ghost King at iniabot ito kay Muyun. Agad naman ito ang kinuha ng nagmamadaling si Muyun na ang tanging pakay lamang sa Ghost King ay ang mga Nirvana Crystal. Ang kanyang paghihintay na lumabas ang isang Battlefield Ghost King at sa wakas ay mapatay na ito. Sa kanyang matagal na paghahanap para sa mailap na Battlefield Ghost King, nakuha na niya ang kanyang pinakaasam-asam na mga kristal. Iniinspeksyon niya ang Nirvana Crystal at manghang-mangha sa presensya ng mga kristal sa harap niya. Nakakaramdam na siya ng ginhawa dahil sa kanyang matagal na paghahanap na ito, nakamit na niya ito. Sa tulong ng Nirvana Crystal na taglay niya ngayon, may mas mataas na siyang kumpiyansa na mag-evolve ng kanyang propesyon at mas mataas ng 60% ang tsansa na magkaroon siya ng isang propesyon ng pagiging Holy Summoner na dalawang beses na napa-evolve. Para sa kanyang minimithing propesyon, alam niya sa kanyang sarili kailangan niyang magtagumpay anuman ang mangyari dahil ang kadakilaan at kagitingan ng kanyang pamilya ay dapat na maipagpatuloy niya sa pagtanggap ng Nirvana Crystal mula kay Lin Moyu, malugod na nagpapasalamat si Moyun sa pagtanggap ng napaka-importanting bagay na yon. Habang tinitingnan ang mga naibigay na mga item mula sa Ghost King, pinupuri ni Moyun ang swerte ni Lin Moyu dahil maliban sa mga platinum level na mga item, nabigyan din sila ng Ghost King Heart na ang pinakamahalagang material sa paggawa ng Ghost King Necklace. Habang binabanggit iyon, inulit muli ni Moyu na ang Nirvana Crystal lamang ang kailangan niya at para sa ibang mga item at materyales na nakuha nila. Karapat dapat lang na mapunta kina Lin Moyu ang mga iyon. Ang Ghost King Necklace pa na iyon ay isang napakagandang boss accessory at ang halaga nito na ay napakataas, ngunit magagawa lang iyon ng isang magaling na alchemist. Pinayuhan ni Muyon si Lin Moyo na kung hindi siya makahanap ng isang alchemist para gawin yun para sa kanya, dapat hayaan na lang niya si Ning Yi na maghanap na ito para sa kanya at gamitin ang mga koneksyon ng kanyang lolo na si Ning Yi Ran. Sumagot naman dito si Ning Yi at sinabi na pinaplano na sana niya iyong gawin para kay Lin Moyu pero si Lin Moyu ay isa ng half-disciple ni Bai Shen kaya mukhang hindi na siguro kakailanganin ni Lin Moyu ang tulong niya. Matapos na marinig ang pangalan ng legendary na si Bai Shen, nagulat si Mu dahil hindi niya lubos akalain na may ganoon kataas na estado si Lin Mo at mayroon siyang mga koneksyon sa mga matataas at iginagalang na mga profesional kagaya ni Bai Shen. Dahil na nga rin ang alam ni Mu ay wala pang tinatanggap na kahit sinong disipulo si Bai Shen noon paman pero kung ikokonsidera ang mga skill at lakas ni Lin Mo hindi nakatakataka na kinuha siya ni Bai Shen bilang kanyang disipulo. Ang lahat ng mga ipinakita niya sa laban niya sa Battlefield Ghost King ay sapat ng katibayan sa kanyang di mapapantayang lakas at pagiging karapat dapat na maging isang disipulo ng isang kilalang profesional kagaya ni Bai Shen. Habang pinag-uusapan ang mga gamit na nakuha nila mula sa Ghost King, Napapalipat ang atensyon ni Moyun sa mga nagkalat na bangkay sa kanilang paligid. Ang mga bangkay ng mga miyembro ng walang kwentang Wang Chao Guild ay isang napakalaking ebidensya laban sa kanila. Alam ni mo Yun na ngayon na pinatay ni Lin Moyu ang young leader ng Wang Chao Guild kasama ang mga miyembro na ito. Hinding hindi nila sila lulubayan ng guild kapag nalaman nila na may kinalaman si Lin Moyu sa kinahinat na ng mga kasapi nila. Ang nakakatakot pa ay ang Guild President ng Wang Chao Guild na isang profesional na nagawa ng abutin ang pangatlong evolusyon ng kanyang profesyon. Hindi magiging isang madaling kalaban ang Guild President ngunit kung makakahingi siya ng tulong kay Bai Shen at mababantayan siya na wala silang magagawa laban kay Lin Moyu sa ilalim ng tirik na araw ngunit walang makapagsasabi kung ano ang mga gagawin nila para iligpit lang si Lin Moyu sa dilim at nang walang nakakaalam. Sa kabila ng panganib na dala ng pagpatay sa mga miyembro ng Wang Chao Guild, hindi na bago para kay Lin Moyu na may mga nangangahas na kalabanin siya o kaya naman ay naghahanap ng paghihiganti laban sa kanya sa kanyang sarili ay handa na siya sa anumang kakaharapin niya at handa na ang kanyang mental para rito. Nang narinig ang pag-aalala ni Muyun para sa kanya, napapaisip na si Lin Moyu na mukhang kailangan niyang maging maingat sa paggamit ng sama ng spirito ng Ghost King dahil baka masundan pabalik sa kanila na may kinalaman sila sa pagkamatay ng mga miyembro ng Wang Chao Guild. Ang Battlefield Ghost King ay magiging bakas para tuntuni na sila pala ang kumuha ng mga Nirvana Crystal mula sa World Boss. Mukhang mas mangangailangan ng karagdagang pag-iisip kung sakaling kakailanganin na nagamitin ni Lin Moyu ang kanyang Ghost King. Kailangang walang makakita na sino man sa Ghost King o mas maganda pa ay sisiguraduhin na lang ni Lin Moyo na walang sinumang makakakita ng kanyang Ghost King ang hahayaang mabuhay pa at masilayan ang susunod na araw. Nang mapatay ang Ghost King ng party ni Lin Moyo, umalingawngaw ang buong third battlefield dahil sa notification na lumabas na isang world boss announcement. Ipinapalem ng anunsyo na ang Battlefield Ghost King ay napatay na at ang Ghost King Heart ay nahulog at naibigay na. Nag-uusap-usap sila dahil ang pagpatay sa Battlefield Ghost King ay isang tagumpay na hindi kayang makamit ng kung sino-sino lang. Kilala ang Battlefield Ghost King bilang isang napaka at nakapahirap na boss na kalabanin dahil sa steal na skill na ito na talaga namang napakahirap makaharap at kontrahin. Sa anunsyong iyon, hindi sila makapaniwala dahil alam na nila ang hirap ng pagharap doon. Sa napakakamanghamanghang tagumpay na iyon, napapaisip na lang ang lahat ng nakakita sa anunsyo kung anong team nga ba ang napakalakas para harapin ang world boss na iyon. Sa Wang Chao Guild naman, nakaupo ang guild president na natanggap din ang anunsyo ng system tungkol sa pagkakapatay sa Battlefield Ghost King. Nang makita ang anunsyo, iniisip na ng preyedente ng Wang Chao Guild na mukhang ang grupo na ipinadala niya para samahan ang kanilang young leader ay nagtagumpay sa paggapi sa Battlefield Ghost King. Ang mga Nirvana Crystal mula sa Ghost King ay isa sa mga iniisip ng presidente na isang mahalagang sangkap para mas lumakas pa si Wang Zihao. Sa nakaraan nga, ibinagsak ni Wang Zihao ang pambansang pagsusulit at dahil doon, hindi niya nagawang pumasok sa kahit anong akademya. Kahit na ganoon pa man ang sitwasyon, iniisip ng presidente ng guild na mas mainam na sila na lang ang mag-alaga kay Wang Zihao at palakasin siya ng walang suporta ng kahit anong institusyon at akademya. Alam ng presidente na basta makuha ni Wang Zihao ang Nirvana Crystal, magagawa niyang maging isang legendary na profesional pagkatapos na makamit ang pangalawang evolusyon ng kanyang propesyon. Sa tulong ng pagkamit na ito, magagawa na nilang makapaghiganti para sa lahat ng kahihiyan na dinanas at pinagdaana ng kanyang anak. Kapag nagtagumpay ang lahat ng nasa kanilang mga plano, masisingil din nila ang lahat ng mga hindi tumanggap at umapi sa kanila. Matapos ang kanyang pagdadaldal at matinding pag-aasyom sa tagumpay ng kanyang mga alagad at anak, tinawag niya ang kanyang alalay na nakatambay sa gilid gamit ang isang senyales. Agad namang lumapit ang alagad ng presidente at tumugon sa tawag na ito. Inutusan ng presidente ng guild ang alalay na pumunta at maghanap ng isang magaling na alchemist dahil gusto niyang igawan ang kanyang anak ng boss Ori na Ghost King Necklace. Inaakala ng presidente ng guild na matapos na maranasan ni Wang Zihao ang isang tunay na labanan sa Yuan Battlefield na siguradong magiging isa siyang mas magaling at bagong tao. Mukhang mataas ang mga inaasahan ng presidente ng Wang Chao Guild kay Wang Zihao at sa pagbalik pa na ito ay nakahanda na ang lahat ng mga kakailanganin niya. Handa na para sa kanyang tuluyang pagpapalakas, Iyon na nga lang kung makakabalik pa siya o kahit ang bangkay man lang niya dahil sa kasalukuyan ay naroroon pa rin sa third battlefield si Lin Moyu at nagwawalis ng mga basura. Habang itinututok ang kanyang kamay sa mga bangkay ng mga miyembro ng Wang Chao Guild, ginamitan niya silang lahat ng kanyang skill na corpse explosion. Sa ganoon paraan, magagawa na niyang sirain lahat ng mga epidensya at lahat ng mga bangkay na naruroon ay masisira at madudurit. Habang pinapanood ni Namuyun at Ning Yi Silin Mouyu na burahin sa mundong ito ang mga bangkay ng mga miyembro ng Wang Chao Guild, hindi mapigilan ni Ning Yi na mapangiti dahil alam niya na ligtas na sila sa kahit anong bakas na maaring bumalik at magturo sa kanilang pagkakasangkot sa kinahinat na ng Wang Chao Guild. Basta walang sino man na naruroon sa kanila ang magsumbong o magdaldal tungkol sa mga nangyari sa lugar, hindi nila maisisisi ang anuman sa kanila ng walang sapat na ebidensya. Pinapatahan na rin ni Mu Yun ang loob ni Ning Yi at sinasabihan siya na pati siya ay may aakuhin responsibilidad sa mga nangyari lalo na at siya ang dahilan kung bakit sila naroroong dalawa ni Lin Mo Yu. Ipinapangako niya kay Ning Yi na gagawin ang lahat at itatago ang natanggap niyang Nirvana Crystal mula kanino man para maiwasan ang kahit anong gulo. Para tapusin na ang anim nagkoneksyon nila sa lugar at sa nangyari sa mga miyembro ng Wang Chao Guild, ang natitira na lamang na dapat gawin ay ang umalis na sila roon. At iyon na nga ay ginamit nila ang teleportation stone para makabalik. Dinurog nila ito at binalot ng asul na ilaw, ilang segundo lang ay nawala na sila mula roon at walang sino man ang nakakaalam kung ano ang nangyari sa lugar maliban sa kanilang tatlo. Sa hardin naman na laging pinag at pinagre-relaxan ni na Shen, Naroroon lang sila at umiinom ng tsaa habang nakaupo at dinadama ang kanilang kapaligiran. Nagsimulang ilabas ni Meng Anwen ang tungkol sa paparating na araw ng dakilang kompetisyon ng mga profesional. Ang paligsahan ay gaganapin na sa loob ng dalawang araw. Sinasabi ni Meng Anwen kay Bai Shen na mukhang malapit na ang pagbabalik ng pinakainaalaga ang disipulo ni Bai Shen at inaasahan nila na babalik si Lin moyu sa araw na yon. Nagsimulang asarin at ngitian ni Meng Anwen si Bai Shen na mukhang masyado raw na iniintindi at nag-aalala si Bai Shen tungkol sa kung magagawa ba ng kanyang pinakamamahal na disipulo ang ibinugay niya sa kanyang misyon. Nagsimulang mamula si Baishen nang marinig ang mga sinabi ni Meng Anwan habang nauubo matapos na mabulunan sa iniinom na tsaa. Nagulat siya sa paglalabas ni Meng Anwan sa usapan ngunit mukhang tama nga siya. Nasasanay na siya dito ang nakikita pagkatapos na mangyari ng napakaraming pagkakataon. Binanggit na rin ni Meng Anwan ang tungkol sa notification ng pagkakapatay ng Battlefield Ghost King. Tinatanong ni Meng Anwan si Bai Shen kung ano sa tingin niya ang nangyari at may kinalaman kaya iyon kay Lin Moyu. Nang banggitin ni Meng Anwan ang tungkol doon, nagbago bigla ang mukha ni Bai Shen at nagsimula siyang mapaisip at magseryoso tungkol doon. Nag-aalala na siya na baka Amy kinasangkutan siyang mapanganib. Nabago na naman ang mod ng paligid nang biglang may nagteleport sa kanikang harapan. Agad nila iyong nakita at nakuha na ito ang kanilang pansin dahil mukhang saktong habang pinag-uusapan nila siya ay lumitaw siya mula sa kung sana. Pagkarating ni Lin Moyu sa hardin, nagsimula siyang yumuko at magbigay galang sa kanyang mga senior. Taos puso niyang ipinaalam ang kanyang pagdating mula sa kanyang misyon. Habang nakayuko pa rin, nagsimulang tanungin ni Bai Shen si Lin Mouyu kung ano ang nangyari at kung natapos na ba niya ang itinalaga niyang misyon sa kanya. Itinaas naman na ni Lin Mouyu ang kanyang ulo at ipinahayag sa kina Bai Shen at Meng Anwan na nakumpleto na niya ang kanyang misyon. Nagsimula na rin ilabas ni Lin Mouyu ang mga ipinapahanap ni Bai Shen na mga item at materyales mula sa kanyang inventory. Nang makita ang mga kristal, nagsimulang purihin ni Baishen si Lin Moyu. Hindi may tago ang pagkagalek niya sa mga nakakamit ng kanyang disipulo. Habang pinupuri si Lin Moyu, nalihis ang tingin niya nang makita niya ang badge ni Lin Moyu. Ang badge na iyon ay nakakapukaw ng pansin ni Baishen. Ang gintong badge na kumikinang at samilaw sa mga mata ni Baishen. Agad na ito ang ibinaling ang tingin dito at nakita na ang kanyang disipulo ay nasa pagiging isang two-star lieutenant na. Sa taas ng rango na nakamit ni Lin Mouyu sa ilang araw lang na nawala siya, hindi lubos maisip ni Bai Shen kung papaano ito nagawa ni Lin Mouyu. Nagsimula pang tanungin ni Bai Shen si Lin Mouyu kung binura ba niya mula sa balat ng lupa ang isang tahanan ng mga demonyo para maabot ang kinaroroonan niyang rank ngayon. Tumigil muna naman si Bai Shen sa pamamangha at nagsimulang mag-isip. Ang isang-isang two-star lieutenant ay mga na nagawa ni Lin Mouyu na makakuha ng humigot kumulang 20,000 ng military merit. Ang halagang ito na meron kay Lin Mouyu ay napakataas na lalo na at kasabay ni Lin Mouyu ang pinakamamahal na apo ni Ning Yiran. Sa pagbubuhat ni Lin Mouyu, Nakikihati pa si Ningyi sa mga military merit na nakukuha nila. Kung susumeyan, ang mga ordinaryong mga abyss demons ay nagbibigay lamang ng 50 military merit. Ibig sabihin ng pagiging two-star lieutenant niya ay dapat nakapatay na siya ng humigit sa apat na raan na mga abyss demons. Ang daming iyon ay nakakalula lalo na para sa isang baguhan. Ipinaliwanag naman ni Lin Moyo na maliban sa mga ordinaryong mga abyss monsters at mga abyss demons, nakapatay din siya ng mga high rankang na mga abyss demons. Ang mga high rankang demons na mga iyon ang sekreto sa kung papaano niya nagawa ang hindi kapanipaniwalang gawaing iyon. Nang marinig iyon, lubos na nagulat si Bai Shen, hindi niya akalain na si Lin Mouyu na nasa level 27 pa lang ay nagagawa ng makipagharap-harapan sa mga high rankang demons ng abyss. Nalilito na siya kung papaano iyon nagagawa ni Lin Mouyu laban sa mga level 40 na mga high rankang demons. Pati si Meng An ay napapadora ng kanyang iniinom na tsaa dahil sa pagkabigla sa narinig. Alam ng dalawang beteranong profesional na ito kung gaano kalakas at kahirap na kalabanin ang mga high rank ang abyss demons. Mabilis namang pinunasan ang Nate Apong Chaa at nililinisan ang kanyang kalat. Nagsisimula naman si Bai Shen sa kanyang pagtatanong kung anong milagro na naman ang pinaggagawa ni Lin Mouyu. Gusto niyang malaman kung ano nga ba ang mga nangyayari at bakit may mga high rank demons na napapasali sa mga biktima ni Lin Moyu. Ipinaliwanag naman ni Lin Moyu na nagawa niya lamang iyon sa tulong ng mga space portal na nagkokonekta sa abyss at sa mundo ng mga tao. Sinbi niya na habang nagiikot sila sa dungeon ay nakaengkwentro sila ng isang lagusan na nilalabasan ng mga abyssal demons. Pinagpatuloy ni Lin Moyu ang kwento tungkol sa pagbabato ng mga bangkay sa portal at paggamit ng kanyang corpse explosion sa mga iyon para patayin ang mga naiipit na mga high rank abyss demons. Nang marinig ang kwento ni Lin Moyu, nagsimulang napahalakhak ng napakalakas si Bai Shen dahil nakikita niyang napaka nakakatawa ng bagay na iyon para sa kanya. Tuwang-tuwa dahil hindi siya makapaniwala na ginawa talaga ni Lin Moyu ang planong iyon. Napapatawa rin siya dahil mukhang may inis na naman kakaisyo si Lai Yan dahil sa mga ginawa ni Lin Mouyu. Para kay Bai Shen, talaga namang nakakagalik at napaka-interesante ang mga ginagawa ni Lin Mouyu. Pati si Meng Anwen ay hindi talaga mapigilan na hindi masorpresa sa tuwing babalik si Lin Mouyu. Ang mga kwento mula sa kanyang mga paglalakbay sa Yuan Battlefield ay laging nakakalibang para kay Meng An Nagagalak silang dalawa sa mga dala ni Lin Moyu na mga kwento. Habang nagtatawanan ang dalawang matanda, nagsimulang magseryoso si Lin Moyu. Sinabi niya sa kanyang dalawang senior na may kailangan siyang sabihin na nangyari sa loob ng third battlefield. Nagsimulang ikwento ni Lin Moyu ang tungkol sa engkwentro nila sa legendary na divine magician na si Yuan. Ang kaluluwa ni Yuyan ay nakalagay sa tungkod na lubos niyang pinakamamahal at kung sino man ang maturing niyang may napakalaking potensyal ay bibigyan niya ng pabor. Ang taong iyon ay makakatanggap ng mga eksklusibong mga benebisyo mula sa dakilang elemental mage na iyon. Nang marinig ng dalawang matanda na nakausap at nakasalubong ni Lin Yu ang Divine Flame Magician, nagsimulang napapatayo si Nabai Shen at Meng Anuan sa sobrang gulat. Hindi nila lubos maisip na may makakausap sa kaluluwa ni Yuyan na pati ang dalawang ekspertong ito ay napapatayo sa gulat. Ikanwento lahat ni Lin Mouyu ang mga nangyari mula sa pagkalaban nila sa isang mukhang taong boss sa loob ng dungeon. Ang kalaban nilang iyon ay gumagamit ng mga malalakas na mga elemental spell ngunit sa tulong ng mga skeleton mages ni Lin Mouyu ay napatumba nila. Sumunod ay ang tungkol sa paglabas ng kaluluwa ni Yuyan mula sa kanyang Divine Flame Staff na isa sa mga item na ibinigay ng dungeon sa kanila. Kinausap sila ni Yuyan tungkol sa kung papaano magkaroon ng pangatlong talent pagdating ng pangatlong ebolusyon ng propesyon. Naroroon na rin ang space crystal na maaaring magdala sa mag-aayos na ito sa isang lugar na itinakda ni Yuyan. Ito ang susi para makapasok sa isang sekretong lugar sa abis na natuklasan ni Yu Yan. Matapos na marinig ang lahat ng mga nakakamangha at Kat Anji tanging mga kwento tungkol sa isa sa mga alamat ng Shenxia, nagsimula na namang asari ni Meng Anwen si Bai Shen dahil may naaalala daw siya na pumunta sa dungeon na iyon noon pero bakit hindi niya natanggap ang pabor at mga item mula sa Divine Flame Magician. Habang tumetawa si Meng Anwen, Nagsimulang magdahilan si Baishen na hindi lang niya iyon nakuha dahil hindi pa nakakapag-evolve ang profesyon niya noon kaya normal lang siguro na hindi makuha ni Baishen ang pansin ng Divine Flame Magician. Not a sa mga salita ni Meng An Wen si Baishen at naiinis ng kaunti sa mga natanggap na mga salita. Pagkaraan ng ilang sandali. Tumahan na silang lahat at inutusan na ni Bai Shen si Lin Moyu na ilabas ang space crystal na natanggap niya mula kay Yu Yan. Kung kakailanganin muna na gawing isang teleportation stone ang space crystal na iyon, hindi na nila kailangan pang magkaproblema. Sinabi ni Bai Shen na hindi na nila kaikangan pang maghanap ng isang artificer dahil ang pinakamagaling at pinakaangkop na tao para sa ipinapagawa ni Yu Yan ay nasa harapan na nila. Agad namang sumunod si Lin Mouyu sa utos inilabas mula sa kanyang inventory ang space crystal, sumunod naman si Meng Anwan na naka serious mode na at umuugat pa ang ulo na pilit na pinapalabas ang kanyang mahabang tore, ang Shenxia Tower na isa sa pinakamahalagang artifact ng Shenxia Empire ay inilalabas na niya para tulungan siya na gawin ang teleportation stone mula sa space crystal.